Bike naman tayo ngayon. Sama natin yung apat. Nandun na sa unahan sila. So dito na kami ngayon sa Antipolo. Paket ng Antipolo. Dito may zigzag. Bilis nila, nandun na sila. Habulin natin. Habulin natin. Nandun sila sa kabila. Ayun, yung dalawang kasama natin, oh. Tatlo pala. Mga basic lang daw. Ayun. Parang di napapagod, oh. JP naiinip eh. Panis to, panis. Panis ano? Basic. Hello. Pagyan. Kaya pa? No? Basic. Tayo. Napagandang view. Two hours later. Yun, dito na tayo sa may Angono. Sa Quiamon. Pababa. Pababa. Sana pababa lahat, walang ahon. Ah,
2,000 years later. Oo, malapit na. Ayan, si Kamon. Ayan na. Kunti na lang. Yung tatlo, nauna na. Konti. Nangakyat pa. Hindi makapagkampi yung isa oh. Pagod. Yan, dalawa. Yun, patag na. Bababa na. Grabe. Ginhawa.